Uy, bilang. Ano? Lupa. May hapon niya. Magbugal, oy. Aw, saman, si Rufino Sinidito, tos ba? Oo, tuan na. Uy, ano ang gabi ito sa ato, kay apa ko yung isulto ng pilang. So, kung mo ko yun ako. Huwag mo ko bro. Sunod yan, ha? Kagrabe sa niyo mo. Sunod na kidayon ko. Biasang po ako yan. Uli na ito. Huwag na yung katawa. Eh, Tempo mo. Ito ba sa simbahan ba? Katupad ni si Lenita niya inahan sa mga bibing. Niya? Oo, man sila magkasulti pero kanang dato hindi kaayo ng inahan ni si Lenita. Hay kayo maayo pilang kung imo lagi pa ila si Lenita sa tinuod nga inahan. Tibuang ka tikla? Imo ko ipapriso? Di, dato man kayo sila pilang. Pasing pa yun makakwarta ka po. Imo siyang tukanan sa tinuod. Hello, bubog din mo. Kaya kung sasama akong mabuhat nila. Ha? Ako kaya ko pa sa iloob. Ako kaya kabugal sa niya. Kidnapping yung tao akong mahimo, oy. Wala akong sa. Gusto ayaw din sa sulti, ha? Ayaw yan. kanusa ka kung kaiska ko ganun. Mayong tan. Idistino ko dito sa penal colony kay Adto Kumiska. Inhangan nga ikapanimaos ko yun ang daw-daw ka na. Sila si Filio si Silinita. Ako ni panimaos sino man ang kamatayon sa kunahan.